Peace on. Karating na sa fishing spot mga idol. Fishing time, fishing adventure mga idol. Ngayon, sit up tayo mga idol. Sit up time. Tapos yung may ano tayo, wati ito sa atin. Pero ito yung pangpain dito, worm. Binibili din to mga idol, binibili. May pangtali na tayo pag makakuha. Tuhugin natin dito. Ito na yung nawaga kong gunting. Hello mga idol, ito na yung unang sipat natin, bulate. Yung wire yung gamit natin kasi pag malaking isda, yung tinatawag nilang pike ko, kakagat, maputol yung mga nylon, tsaka yung mga matalas kasi yung ngipin, tsaka yung isang linya kahit matibay makagat pa rin, maputol. Kaya subukan natin ito. Kailang bisis na akong naputulan, kaya subukan natin dito, sana may pike. Unang bato. Ito yung lugar ko mga idol, lugar ng pinipisingan ko. Nagbisikleta lang ako. So sana makakuha ako mamaya mga idol, para maipakita ko sa inyo. Bye bye. Ang nawala ah. Sangit siguro. Wala ah. Ito lang. Peace on na to. Ka
Magtuos tayo dito. Ayay. Wak man. Wak man madala. Saglit man. Iso na siguro mga idol. Sana. Sakit pa. Sumunod ka na. Sumunod ka na dito. Oy. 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 Sumunod ka na. Bigat ah. Sumunod ka na. Ito na mga idol ah. Yes. Malaking bass mga idol. Malaki. Oh. Ang laki. Ito yung kuha ko. Ang lapad ah. Ang lapad. Isang. Lapad.